Mayong bunta. Mayong udto. Mayong udto. Oh. Maayong udto. Mayong udto. Oh, ninyong tanan. Niyong tanan. Maayong udto ninyong tanan. Kuha naman 12. Oh, 12:16 na. Chududun. Na, oh. 12:16 ng 12:16 ng udto. Laag na punta mga tumudatche. Pupunta tayo sa sa Tottori. Yes, mga tumudatche, sa Tottori tayo pupunta mamaya sa dessert. Parang Dubai mga tumudatche ba? Mga sansan. Tingnan natin no kung unsay naangad to. Gala na naman tayo. Nag-stop over muna tayo dito mga tumudatche kay kakain kami. Na among mga bagahe na napod tayong mga bagahe mga tumudatche. Dito na naman tayo matulog sa Kuroma sa sasakyan. Bukas tayo uwi. No? Kagaya nung last time ba? Nung last time. Init, oy. Last time. First, punta tayo sa Tottori. Tapos, sunod, hindi pa namin alam kung saan kami pupunta. Sa Kobe ba or sa Nara? Let's see. Sige, kain muna tayo. Snaruan ko. Nag-antay siya sa pagkain. Kabitay na. Ramen. Continue na natin yung ating driving mga tumudatche. Busog na tayo. Wala. Yes! Drive na tayo! Papuntang Tottori! Tottori. Sige, drive muna tayo mga tumudatche. Hello tumudatche, dito na tayo sa Sakyo Kaikan. Sakyo Kaikan sa Tottori. Yan. Kita nyo na tumudatche. Ay, hindi kita eh, basta sa Sakyo Kaikan to siya. Ha? Suko ka? Tottori na. Labang. Ganda dito nga tumudatche. May pa cable chair doon. Ha? Ha? Titingnan natin kung ano ang mga view dito mga tumudatche sa Tottori. Oh, puso ko mukha.
Wow! Oh. Pa-Dubai. May pa-Dubai sila dito. Wow, kiri yoro. Sugoy. Walang camel. Camel. Oh! Tina. Oh, nice kaayo. May padagat dun. No? Ayan. Naay sila'y pa-camel. Wow. Ari na lang ko pasasyin kung mag... Ari, satot. Ang wakaw. Garnak ba? Finish line. Gamay na nagkuwang. Ang natin. Sapatos o ba? Ito tayo sa ko. Ang taas na kayo. Kuya, ay. Ito na yung mga tao dito sa ubos mga tumudat. Wow. Nice one. Na, maligog dagat ba? Kuya, no? May nag-picture. Yan. Kuan ka, Kandra, no? Okay. Uy na. Hindot ka nang naatay ka ng picture dito. No? Patras kami naglakad. Mura siya kuan. Yung mga tao, patras. Oh. Patras lalakad. Patras sa taglakad. Kay kuan. Paana wa. Sakit kay stiil. Ngani kay mura siya kuan. Mura siya sayon. Ana, lakaw. Ana re. Patras lakaw. Patras lakaw no. Na kapoy na kaay na siya itong view na siya patra siya lakaw pod yan atras abante kuan na katong buhok ko. Nay. Ay. Gamay na lang. Gamay na lang kuwang. Ay. Wala. At rasiya pa bunay. Uy, mana? Ide. Ganahan siya kuan. Atras. Goy. Ito. Hapit na ta sa finish line. Pa-entrance. No. 行って帰って400円。800円。 Sakay tayo dito. Bayad pa. Bayad tayo. 400. Hanggang alas 4:30 lang. Dito ang guide ko kasi.まだ3時やで。Nasa ka na dito, no? いや、往復や。往復で。
Hello! Hi! Lover! Labu-labu! Tawaan niyo, ay, ketawa dulu. Kami! Kirita ka na rin, ba? Awa, mo niya. Hi! Nandito si... Uy! Hi! Na din mga ibang lahi sa mga kagubatan. Dada. Or mga buang. Nice, okay. Look and smile daw pa, oh. Papa kamera ay look and smile daw. Ano na? Sugoy na, 4時50分までに降りていくからまだ30分。 Sige, kakawa. Picture on, picture. Sasok. Totori. Hala. Wala ini. Ha? Yagi, tabi muno, raday diri mga tumudachi. Makita ang koan. Ang kato atong bili tayo dito. Kani chikwa at saka saan ang kanin? Crabs. May crabs sa ang ganda, oh. Wow. Hindi kayo siya pagkakanya kay Murag shell, pearly shell from the ocean. Aro ka? Okay. Nakaingay. Uy, humot ka ayo. Ay. Ah, Okay, uy. Ay, arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Food trip tayo. Tapos, bili tayo ng ice cream. Hambon surod di ka pa, oh. Hambon? Hambon ni? Yan eh. Mango. Hambon di. Tunga lang kakay. Medyo pricey. Tunga. Natay sa ilami o per 100 ko siya coffee. Coffee ang flavor ba? Soft ice. Kaya siya. Soft ice cream. Ito mango. Hi! Dito na tayo sa sasakyan. Ito yung nabili natin, oh, ha? Oh. Yung misoshiro sabaw soup. Kainaro. At ito. May kanang chichiriam, o chichira pulutan. Yung ika, ay di man ika, kani is ika pusit. Koan, ebi, shrimp. At ito, ice cream. Kain tayo. Lami kayo. Mango flavor. Lah. Kain muna tayo mga tomodachi. Samu. 年間5時になります。おはい気をつけください。いらっしゃいませ。Wow. Sugoi na, kere. Oh, puros Mishita-san. Nice one. Wow. Ito mga guwapa. Wow. Kere. Yeah. Nice kaayo sa museum.
Unsa pa nila paghimo, no? That's all for today's video mga Tomodachi. See you tomorrow. See you tomorrow sa atong laag dinhi sa Kubi. No? Okay. Tomorrow. See you tomorrow. Mata ne. Yasuminasan.